Hey guys, welcome to another episode of Life Talks with M. So, this is the last part ng trilogy, and this topic is going to be about the art of bouncing back. So ano nga ba yung ibig sabihin ng bouncing back? Well, bouncing back is like moving forward or moving on but this time with motivation. Meron ka nang yung fire, yung meron ka nang excitement, meron ka nang happiness or yung feeling na hindi ka na maging katulad ng dati. This time, meron ka nang revenge sa inner self mo na gugustuhin mo nang gumawa or mag-move forward ng para sa sarili mo na hindi na para sa ibang tao. And this time, mas motivated ka na to strive harder and reward yourself. In this time of bouncing back, you will really feel the hope, the restoration, the salvation, the grace from the Lord. And of course, yung strengthen na yung faith mo na mas may tiwala ka na sa kung sinong nag-create sa'yo. Mas may tiwala ka na sa sarili mo. Kasi napagdaan na mo na yung baiting season, yung planting season. Kaya this time, mas may urge ka na, mas may motivation ka na to move forward. This is the time where you will feel like you lost your old self already. Na lahat ng mga pinagdaanan mo before, lahat yon kinalimutan mo na. Kasi you know that that doesn't define you anymore. And yung experiences mo noon na nagpa-shape talaga ng sarili mo, you'll use that as a motivation to move forward. And dun mo may isip na, ah, kaya ko pala yun pinagdaanan. Kaya ko pala yun dapat pagdaanan. Kasi hindi ako magiging ganito. And dun mo rin may isip na hindi ka na magiging katulad ng old self mo dito na papasok yung time na napatawad mo na yung sarili mo sa kung ano mang mga nagawa mo dati. Kung ikaw man yung may kasalanan, kung sa'yo man may ginawa yung mga tao o yung tao o yung pangyayari para madurog ka. Pero ito na yung time eh, para hindi ka na malugmok sa kung ano yung na-experience mo dati eto na rin yung time na mag-move forward talaga at bumawi sa sarili mo. So, paano nga ba tayo pwedeng bumawi sa mga sarili natin after experiencing everything before? Number one, do things by yourself. Like, for example, pumunta ka sa mall mag-isa. Kung dati hindi mo kayang kumain sa restaurant mag-isa, then go do it. Kung hindi mo kayang manood ng movie mag-isa, manood ka. Kung hindi mo kayang mag-travel dati mag-isa, mag-travel ka. Thus, you will find yourself independent already. Kasi kaya mo na eh. Kaya mo na yung mga dating hindi mo kaya. And that will lead you to going out of your comfort zone. Kasi magta-try ka ng magta-try ng mga bagay na hindi mo naman kayang gawin dati. So, get out of your comfort zone. Experience all the things that you didn't experience before. Kasi, yun yung nag-hold sa'yo para hindi mo ma-experience yung mga bagay na to. And also, second thing is fix your relationship with God. Kasi sa kanya mo malalaman yung worth mo as a person. Hindi hindi kaibigan mo, hindi family mo, hindi rin sarili mo. Si God lang yung sa sa'yo kung gano'n ka ka-worthy. Kung gano'n ka ka-worthy mahalin, kung gano'n ka ka-worthy ipaglaban, kung gano'n ka ka-worthy um, maging successful. Kaya, fix your relationship with God. So, what should we do para makapag-bounce back sa old self natin? this one thing na sasabihin ko will really change your mind and your perspective in life. Kasi hindi mo, hindi mo i-expect na makukuha mo yung mga bagay or yung feeling na yun pala yung deserve mo. And that thing is surrender. Surrender everything to God. Kasi lahat ng emotions, lahat ng doubts, ng fears, ng what-ifs, lahat ng worries, yun, lahat yan, isurrender mo sa kanya. Yan yung, yan yung may motivation mo eh, para mag-move forward, kasi ang sarap sa feeling mag-surrender. Ang sarap sa feeling na parang kang gagaan ng 10 pounds, gano'n. Parang gano'ng feels, kasi kaya niyang tanggalin yan, kaya kanyang i-heal in just one snap. Surrendering means having faith. Surrendering means having trust. Faith and believe kay Lord na he has a better plan for you. Trust na kahit anong mangyari, hindi ka niya iiwan. Na kahit anong mangyari, meron at meron siyang plan for you. Um, what I mean by surrender is that yung mga feelings, yung mga emotions yung mga things that holds you back or drags you down sa paglalabas ng better self mo. Lahat yun, ang sarap-sarap i-surrender. Lahat ng plans mo na binuo na akala mo yan yung makakapagpabuti sa'yo sa future, surrender it to the Lord. Kasi hindi ikaw yung magde-decide ng plano mo para sa future. It is God who has a plan for us. And it is His plans that will prevail. So, lahat ng plans mo sa life, lahat ng gusto mong ma-achieve, it's better if you pray for it. Pray harder. Kasi sabi nga sa isang chapter sa Matthew na pray harder, pray for everything that you want, pray for everything that you desire, and He will lead you to His plans for you. Alam mo, pag nag-surrender ka, ang sarap-sarap sa feeling kasi there you will find the peace, the satisfaction in life, the relief na hindi mo ina-expect na kaya mong makuha. Ang sarap-sarap sa feeling na wala ka masyadong iniisip, na rest assured ka talaga kasi kapag sin mo lahat kay Lord. Rest assured ka na hindi ka niya pababayaan and mahal ka niya eh. Just like a father to his son or yeah to his son hindi kanya pababayaan and gugusto at gugustuhin niya yung what is best for you and in the end after everything na nag-surrender ka after everything na na-lift up mo na sa kanya at nagkaroon ka ng tiwala at paniniwala sa kanya that's when you'll know the purpose the true purpose kung bakit mo kailangan pagdaanan lahat ng yun it is just test of faith. It's just a test kung gaano ka maniniwala kay Lord. Kaya doon in the end mapapasabi mo na lang talaga sa sarili mo na ah kaya ko pala 'yon na pagdaanan kasi hindi ako magiging eto ngayon kung hindi ko kailangan pagdaanan yung mga bagay na yon so here are the things that you can always think para ma ka mag-bounce back sa sarili mo number one God extracted you or removed you into a situation or sa isang tao kasi it hinders your growth. It hinders His plan for you. And also, He's just preparing you for something even bigger or even better. Kasi ganoon naman talaga yun eh. Kung hindi ka tatanggalin or kung hindi ka mayiging willing magpa-ales dun sa situation na alam mong nakakapagpa-drag down sa'yo then it will hinder your growth. It will hinder yung mga opportunities na pwede mong makuha or yung chances na pwede mong matake para maging better person. Kaya ka tinatanggal sa situation na yun kasi hindi yun para sa'yo. Number two, forgive yourself and start a new life. Kasi kapag ka nag-surrender ka, parang ganun na rin yun eh. Parang kang binuhay ulit or para kang nagkaroon ng second life. So, are you going to waste that another chance of course not so this time forgive yourself and don't look back pagka uh, nag decide ka lang mag bounce back kasi that will drag you down again to the old you or to the to your old self kaya wag mong sayangin yung another life or another chance another opportunities another learnings na binigay sa iyo ni Lord Instead, be wise. And third, sabi ko nga kanina, do not look back when that chance is already given to you. Kasi, hindi lahat nabibigyan ng opportunities, hindi lahat nabibigyan ng chances. Kaya, collect, collect, collect ng blessings galing kay Lord. And don't forget to thank Him even to the little or pinakamaliit na blessing na ibibigay niya sa'yo kasi hindi lahat nabibigyan ng opportunity na ganyan. And before I end this podcast, gusto kong iwan sa inyo yung verse na to. And I want you to keep in mind this verse kasi napakaganda. Sobrang hopeful talaga ng, ng verse na to. And this is one of my life verse. It is Jeremiah 29 verse 11 and it says there, For I have plans and thoughts that I have for you, says the Lord. Plans for peace and well-being and not disaster. To give you a future and a hope. Grabe, sobrang sarap talagang basa-basahin ng verse na yun. Kasi parang it gives you hope eh na hindi hindi kanya pababayaan and hindi niya alaw na magkaroon ka ng challenge na alam niyang hindi mo kaya. Kaya reading this verse it makes us feel na huwag kang mag-alala kasi he always wants what's best for you. He always gives us what is best for us. And rest assured na hindi ka niya pababayaan. Na he won't give you a challenge na ikasasama mo. Thus, it will help you be equipped sa plans niya for you. Ganoon naman ang challenges eh. It, it makes us stronger. Lastly, this verse makes us feel like, yes, we have plans for ourselves, for our future. Pero in the end, yung plan pa rin ng Lord yung magpe-prevail hindi ko sinasabi na walang bearing yung plans natin in the future. But we can always have our own plans, but pray for it and ask for guidance kung yun ba talaga yung plano ni Lord for you or kung yun yung magdadala sa sa plan ni Lord in the future. Kasi yung buhay mo, hindi ka pa pinapanganak, meron ng plano si Lord for you hanggang sa end ng life mo. Kaya, if ever na may gusto kang plano para sa sarili mo, you pray for it. You ask for God's guidance. Kasi baka mamaya, hindi naman pala yun yung plan niya for you. And yung plan ni Lord for us is the best. Kaya nga, kailangan lang talaga nating maniwala at magtiwala. In the end naman, yung plan pa rin naman ni Lord yung magpe-prevail. So, all we have to do is to pray and ask for His guidance para mapuno tayo sa plans niya na better pa sa lahat na better. <laughs> Anyways, that's it for this episode. And kung meron kayo natutunan, don't forget to share this podcast para makabless pa tayo ng maraming tao. Thank you, thank you guys for listening and for tuning in into this podcast. I'll see you on my next one. Bye!